Yan guys, papalapit kami dito sa mga Vinta Blue. Logo na lang ni Globe ang wala. So, ang ganda na. I-share it ko na lang to. I-share it ko na lang to sa sa Sarok Hong Kong. Tugtog lang ang ilalagay ko dito. Paano kaya to? Yung para sa inyo. Pupunta tayo doon? Sasakay ba tayo dyan? Nagbayad ba tayo? Hindi, pero hindi siya kasama separate. Ha? Separate siya, yung island hopping niya meron. Yan lang ang may bayad? Yun lang ang kasama. Ah, okay. Ilang island ba yun? Magkano nga yan si sabi mo? 1.6? 2 plus? Tingnan natin kung magkano. May TikTokers. Asa na sila? Nakita ko na yan eh. Yung dalawa. Ayan na. Simula na siya ng TikTok. Ayun ba tao? Ha? Halika, upo ka rin dyan, sir. Dali, napipicturean kita dyan. Dyan. Upo ka lang. Tingin ka doon sa kawalan. Wait lang. Ang ganda pati ng background mo. Ready? Silhouette. Yan. Okay na? Bongga. Medyo madilim na ang face mo. Diyan ka lang. Isa pa. Kasi against the light. Okay, dito naman ang tingin. Siya na. Hello? Oo. Done. Manaan mo kung andat mga space, kasi bawal ako ba eh? Dito yung naglalakad eh. Kita mo? Kanina. Dito ata sa